Hello mga Mars, it's me, DINDIN Simon, and welcome to my YouTube channel! Hello mga Mars, it's me, DINDIN Simon, and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito, welcome na welcome ka sa channel ko. So, for today's video mga Mars, gagawa tayo ng panibagong video. Yes mga Mars, gagawa tayo ng napaka-cute na Terno crop top. Yes mga Mars, I'm going to share with you how I transform this into this. So, kung may mga extra or lumang damit kayong hindi na ginagamit mga Mars, halongkatin nyo na yung mga yan. At simulan nyo na din ito i-refashion. It's time to make them useful mga Mars. So, before we start mga Mars, please press the subscribe button below and don't forget to click the notification bell para updated ka lagi sa channel ko. And ayan, suot ko na din pala itong i-refashion natin. So, ayan mga Mars, tara, simulan na natin mag-refashion. So, ito na yung damit mga Mars na i-refashion natin and super dali lang nito gawin mga Mars kasi dalawang klase lang yung gagamitin nating material to make this. So, ang gagamitin lang nating materials mga Mars is number 1 is sister. Yes, gunting. And second one is fabric glue. Yes, mga Mars, dalawang material lang yung gagamitin natin. Kaya, super dali lang nitong gawin. So, let's start. So, ayan mga Mars, kumuha ako ng skirt ko and susukatin ko siya dito para alam ko kung gaano kahaba yung palda natin. At maglalagay lang ako ng seam allowance na 1 inch. And then, set aside muna natin itong kinat natin, guys. And, gagawin natin itong skirt mamaya. So, proceed muna tayo dito sa top. So, ang gagawin natin dito, mga Mars, is, bali, magiging one-sided lang siya, mga Mars. So, sukat mo. And
ikakat na natin. So, ayan mga Mars, nakat ko na siya and itutupi natin itong mga dulo, guys. Yung mga gilid ng fabric. Tapos, lagyan natin ng fabric glue. So, ayan mga Mars, tapos ko na siya naidikit. Tapos ko na naidikit yung edges ng fabric. And, let's proceed dun sa skirt. Ayan. So, itong skirt, mga Mars, ikakat ko siya dito, patastasin ko siya dito part. Mga 1 inch. Tatastasin pa siya ng 1.5 inches. Kakat ko na lang. Mamaya. Kasi lalagyan ko siya ng tali, mga Mars, para may effect. Ayan. So, nakat ko na siya. And dito sa edge, mga Mars, is lalagyan ko lang din ulit to ng glue. And ididikit natin siya ng ganyan. So, halagyan na natin. So, ayun mga Mars, naidikit ko na siya and ito na siya. And itong extra fabric, mga Mars, is gagamitin natin tong panali. So, ikakat na natin siya. Ikakat lang natin. Gagawin natin siyang ribbon, mga Mars. Yes. Hindi ko ma-explain, pero tignan nyo na lang yung result mamaya. Cut lang natin. Ayan mga Mars, and mag-measure lang tayo ng 1 inch. Or gawin na natin 2 inches.
So, ayan mga Mars, nag-cut ako ng dalawang tela and ididikit natin dito sa kinat natin kanina. Dito. So, ayan mga Mars, naidikit ko na siya. And, ito yung magiging ribbon. Tatali natin siya na ganito mga Mars. Ganito lang ito. Tatali natin ng ganyan. Diba? Effect. And, ito na yung magiging skirt niya mga Mars. Excited na kayo try on mga Mars. So, try on na natin. So, that's it mga Mars, and I hope this video gives you some idea and inspiration. So, start sewing and have fun at home and turn your old clothes into a trendy top. Feel free to ask mga Mars, and you can also share your thoughts and suggestions mga Mars. Just leave it on the comment section. And if you want to see more DIYs, please consider to subscribe to my channel and you can check them out. Yun lamang mga Mars, and thank you so much for watching. See you on my next video. Bye-bye!